mga kaolap, may buntag kaninyong tanan. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po mga kaolap, ituturo ko po sa inyo kung paano gamitin ang skin perfection. So, ano po ang skin perfection? So, ito po yung skin perfection, guys. So, yan po. Skin perfection, ito po ay effective sa mukha ninyo. So, ito po yung ginagamit ko, guys. So, 5 months na ako gumagamit nito. So, huwag po kayong matakot. Depende po yan sa inyo kung gagamit pa kayo o hindi. Kaya, subukan nyo na. Charot. Um, ngayon po guys, mag-skin perfection tutorial tayo ngayon kung paano ito gamitin. So, una po talaga guys, maghilamos kayo. First, maghilamos. So, hilamos. So, may mga instruction po dito kung ano po ang gagawin niyo. So, first guys is morning. So, umaga. Umaga guys is gagamitin natin ngayon kapag sa morning is rejuvenating soap. So, rejuvenating soap guys, ito yon. Rejuvenating soap. Yan po. Sunod is toner. Toner. Yan po guys, toner. Yan po, toner. Sunod, baby cream. So, baby cream. Yan po, yon sa morning. Kapag gagamit kayo nito, una po talaga is gagamitin niyo yung soap, diba? So, first guys, nagilamos na ko bago ako ligo ngayon. Charot. Gagamitin ko na siya kung paano. So, first is toner. Huwag niyo kalimutan din yung bulak guys. Bulak. Kailangan niyo din ito sa toner niya. So, kailangan natin yan po, toner po. So, toner then, i-kuskus niyo sa mukha niyo. Isasayin niyo, i-egg na para mabantay din yung kulay. So, yan po guys. Depende po sa inyo kung gusto niyo gumamit. So, para po kasi sa akin is maraming natatakot, diba? Kasi natatakot sila kasi baka masunog. Depende yan sa inyo kung dapat kailangan nyo talaga kapag may ginagamit kayo sa mukha nyo talaga hindi yung hinahayaan nyo na lang siya. Dapat talagang nasa alaga nyo. Diba guys? So, yan po guys yan. And then guys, sa leeg. Yan po, sa and then, mga kaolap, ikalat nyo. Ikakalat nyo yung cream sa mukha nyo. Katulad ng ginawa ko, mga kaolap. Mga kaolap, huwag natin talaga. Chararang! So, morning po yun ang ano guys, no? Dapat sumusunod kayo sa instructions sa mga ano dapat para dili siya makuan yung charot. So, mamaya po guys ang gagawin po natin ang night. So, mamayang gabi. So, maghihintay na lang tayo. Bye-bye! Much later. Hi mga kaolap! May gabi nagbabalik ako ngayon. So, ngayon po guys, i-continue natin yung kanina. So, evening po ang gagawin natin. So, ang gagamitin na po natin ulit guys is toner na naman. So, toner,
But before that guys, nagilamos na ako. So, yun po yun guys. And, una po guys is bulak. Bulak guys. Bulak with toner. But before that, ang panggabi po guys, toner and rejuvenating cream. So, rejuvenating cream, guys. Toner and rejuvenating cream. So, kanina po, guys, baby cream yon. So, iba na po ngayon, guys. Iba naman po yung gabi, guys, rejuvenating cream. So, sisimulan na po natin. Tapos na po akong gumamit ng Skin Perfection na bagay. Sana po magustuhan niyo po itong video to. So, sana po alamin natin kung ano po talaga. So, dapat, hindi naman po ito kinagagandahan po. Para din po sa ating sarili. So, and dito na po ako magtatapos, and don't forget to click subscribe and huwag kalimutan na pindutin ang bell para ma-update kayo sa bago kong upload. So, bye bye guys!